Ay, bago oh. Walang nakalagay na pangalan guys, bago. Oh, isang ikot, bahay ulit. It works for me guys. It works for me, isang ikot, bahay ulit. Parang ang nangyari dito sa unit natin after ng shift parang sa Thunder Ontario, tinisting brinik in ko lang at nakaramdaman kung anong magiging problema. Parang ang nangyari sa atin, itinisting lang natin yung truck sa takbo mula nung safety. Pag sana tinisting lang natin ba? Parang naamoy akong rubber na matapa. Alright you guys, yan. Guys, once again it's Lakay Tracker here. Nagbabalik tayo. Dito tayo magdi-deliveran. Dito na tayo sa di-deliveran natin guys ha. Baka mamaya mapasobran natin ang ikot. Mahirap na. Ito, doon tayo magdi-deliver, doon. Blind spot ako kaya nahirapan ako. Labi na ba ako? Mahirap na guys. Baka mamaya malaglag tayo rito. Ito oh. Baka malaglag tayo rito, patay na. Tapos tayo pag tayo nalaglag dito. Ano? Ay, malalim. Ano to? Kala ko daw ng marijuana. Kala ko 5 fingers na oh. Mga ano ba to? Hindi marijuana. Marijuana ba? Hindi. Wala nga naman dito sila magtanim sa gilid ng karsada kung marijuana. Oh. Hindi, ano? Hindi yan hindi yan cannabis guys. Malayo. Hindi yan cannabis. Damo lang yan. Damo. Tawagan ko muna yun guys. Ano sasabihin niya? Dito pa sila. Mag-unload tayo ngayon. Hindi, bukas na. Kasi bukas naman ang schedule. Sarado na yata guys. Hello, you've reached Matt with Arctic Ice Sales. I'm unable to take your call right now, so please leave your name and number, and I'll get back to you as soon as I can. Thanks. Bye. Hello sir, it's a truck driver from Winnipeg, Dark Enterprise. I'm here now as we speak earlier. So the time is 8:46.
So I'll be waiting here if you guys come and you can unload me, and I'm thankful for that. Otherwise, tomorrow then. Anyway, yeah, I'm your Doc, and thank you. Alright, bye. Alright guys, baka tayo. Alright, ikot-ikot kay Cordapia. Inspectionin natin. Malinis ang pagkakayari din, oh. Pati yung rim ko malinis sila. Maraming tao. Nag-text pa naman sa akin yung dispatch ko guys. After ko ma-deliver ito, balik ulit ako ng Winnipeg. Tapos aalis ako ng ng Linggo. Parang ang pinaka main biyahe ko talaga papuntang Amerika is sa Linggo. Tapos deliver tayo ng Martes, sabi niya sa akin. Para ang nangyari sa atin, itinisting lang natin yung truck sa takbo mula nung safety. Pag sana tinisting lang natin ba, pero okay naman, wala naman akong nararamdaman kasi may naamoy ako. Ano ba ito? Pinalitan ba nila o nahugasan lang? Nahugasan lang kasi nahugasan lang. Parang bago lang tignan. Parang naamoy akong rubber na matapa. Ayan guys. But anyway, yung nga sinasabi ko, parang tinisting lang natin ang truck natin, parang bring in lang natin from safety. So far wala naman ako nakita o naramdaman hindi maganda. Yun lang, may naamoy ako, pakiramdaman ko. At saka isa pa, ayun, wala namang lumalabas guys. Ang tinakbo na ng truck ko ngayong 4 na taon ng mahigit 4 na taon na tayong owner operators, 889,271 kilometer. Yan. So next year, kung may awa si Lord, baka mag 1 million na rin ito. Tsaga-tsaga lang, itatapos din. Antayin ko lang ito. Tapos kung manlot ako ngayon, mag-drive pa ako ng mga meron pa akong 3 oras at 40 minutes. Kung hindi na, bukas na lang. Kasi mula dito hanggang Winnipeg, kasi nga, di ba, galing tayo sa Torque. Ito yata, tumatawag yata. Hello? Hello, Matt calling you from Arctic Ice. Yes, sir. Your messages. I'll be in about 20 minutes. Okay, I'm just here. You want me to back now or later? You can back now. Oh. I'll be in shortly. Yeah, 20 minutes. Open the door and back? Yeah, keep the reefer running though. Okay, for sure, sir. Thank you. Just come and get me the paperwork or... Yep. Okay, sure. The paperwork for me. Yeah, I'll be there about 20 minutes. Okay, sir. Thank you. Bye. Okay, yan guys.
Galing naman, ma-unload pa tayo. So, mula dito sa Thunder Bay, which is nasa Thunder Bay tayo, tapos nag-pick up tayo sa Winnipeg. Sentro ng Winnipeg is 710 kilometer, mga 7 hours drive. Pero dahil matraffic at saka ang speed limit lang dyan hanggang 90 lang, kaya inabot ako kulang-kulang 10 hours na driving. But anyway, tara, buksan na natin ito at atras na tayo. Salamat naman at ma-unload tayo para makapag-drive pa ako ng mga 3 oras o 2 oras kung saan ako abutin, tapos tulog na, tapos uwi na sa bahay. Home time na naman. Tapos linggo, bibiyahin na tayo papuntang Amerika. Yes! Ganda ng plano ngayon ha. Pero at least kailangan kong mag-build ng revenue guys. Kasi siyempre safety, di ko alam, di pa sinasabi sa akin kung magkano yung babayaran natin Pero sigurado medyo may kalakihan yan. Gawa nga ng nagpalit tayo ng 2 gulong na steer tire. At syempre pa-alignment tayo, tapos may mga pinalitan. Malalaman naman natin dun sa work order invoice, kasi naka-state doon yung kung ano yung mga pinalitan. Nagpa-service din tayo, nagpa-change oil, loop grease, change filter. Ayan. Okay guys, ayan, antayin ko na lang yung mag-unload sa atin. Yan. Ayan guys, kinuha na niya. Dumating na rito. Kinuha na niya. Simulan na rin niya yan. Are we done? All done. Okay, thank you. Yes! Scott at Arctic Glacier, he didn't give you a package for me, did he? No, just this 2 piece paper. Okay. You want contact them? Yeah. I don't know what are they. Okay. Yeah, okay. Thank you, man. Alright, yeah, I'm just gonna drive a little, probably, or I can sleep here for tomorrow. What's that? Can I sleep here for tomorrow? Until probably 4 o'clock in the morning. Yeah, that's It's fine. already night. Yeah. I'm not in a hurry, so You know, I'll probably be in sometime between 7 and 8. okay. Everyone else comes in at 8, so yeah. Okay, I'm just gonna move a little there and then close my trailer and then. Yep. Okay. Oh, yeah. Thank you. Have a good day. Okay. Guys, tapos na tayo. Mag-move tayo ron. Dito na tayo matulog. Gabi na rin Tayo ko nang mag-drive guys ng ng madilim-dilim. Makapagpahinga na rin tayo. Di na rin naman tayo nagmamadali. Pagpabukas na natin to. Kaya sarado ko muna.
malinis, malinis. Alright guys, tayo. Pahinga muna tayo. Itulog muna tayo. Bukas na lang tayo magmaneho. Agahan ko na lang bukas. Hindi naman ako nagmamadali kasi advance pa nga tayo eh. Let's go. Tulog, tulog. Guys, morning, morning. Ayan, nagbabalik tayo. Dito na tayo sa Highway 17. Masarap matulog. Nakatulog ako almost 10 hours. At kamamaneho ko lang mga 2 oras at 15 minutes pa lang yung driving na nagagawa ko. Pero pa tayo mga 330 miles. Ang speed dito eh pabago-bago. Kaya sabihin na lang nating mga 6 hours to 7 hours pa yung mamanihuin natin bago tayo makarating ng Dockyard. Guys, smooth na smooth yung ano ko. Pagdadrive natin sa truck na to, magandang pagkakayari nila. Tsaka empty tayo kaya ano, kasama na ito doon sa binayad sa aking revenue eh. Yung pick up ko sa Winnipeg, deliver sa Thunder, Ontario, at pabalik ng umaga papuntang Winnipeg. Maganda rin yung revenue kaya kung quick time ko, ang one way niya is 400 miles, pabalik 400 miles. So 800 miles lahat yon, kamo na lang. Tapos ang bayad ng revenue eh above average naman sa per miles. Kaya may papano, hindi na ako nagreklamo sa kanila o hindi na ako naghanap ng reload ko pabalik ng Winnipeg. Kasi okay naman na. Tapos kapag ando na tayo mamayang gabi sa yard, Friday ngayon, Sabado, 24 hours ko, umaga ng Linggo, 36 hours ko makaka-reset muna ako bago tayo umalis. Kasi ang plano mga bandang hapon tsaka ako umalis. Tayo ng Amerika na. Ayan. Tuloy-tuloy na yan. Maganda rin yung nangyaring ganito guys, para sa ganun, parang ma-break in ko itong sasakyan. Kung ano man yung maramdaman ko sa truck, pwede kong sabihin sa kanila sa ano namin, sa shop namin na may naramdaman ako. Smooth na smooth ang ano niya guys. Naramdaman ko rin kasi nga bagong alignment itong truck natin. Itong manubela ko, medyo kapag kabitawan kong ganyan, nakadiretso siyang ganyan. Dati tabing kaya halatado talagang yung alignment hindi maganda dun sa dito sa kanang bahagi dito. Na-miss ko magmaneho guys, alam nyo naman, ang tagal din naman natin naghintay sa safety. At saka syempre, hindi rin naman tayo boring. Kasama natin ang pamilya, yun yung pinaka-importante ron eh. Mga ganitong pagkakataon talaga, nakahanda na kaming mag-asawa eh. Kapag
yung kumbaga ito safety, matagal kasi yung safety abutin talaga yan ng mga week gawa nga ng titignan, aayusin ang truck, after that aayusin yung papeles niya, yun. Pero kung yung safety na parang titignan lang lahat, hindi na aayusin, siyempre saglit lang, wala pang isang araw yan. Pero siyempre gusto ko yung magawa yung truck, no? Hindi pa nila sinasabi sa akin kung magkano yung total invoice ng work order na ginawa rito sa mga pinalitan. Malalaman natin na mga a week or 2 weeks. Ang problema yun kung magkano, kung sakali man gawa nga ng ipapakaltas ko na yon sa magpapakaltas na tayo sa sa company. Kung sakaling abutin ng mga 7,000, sabihin na lang natin every quincenas katapos magpakaltas ako ng 2,525. Tapos yung susunod 2,000, 3 beses pakaltas, yun. Dito sa Canada, guys, sabihin ko sa inyo, andito lahat ang oportunidad. Nasa iyo na talaga na tao kung paano mo patakbuhin ang buhay mo dito. Basta masipag ka lang dito, lahat ma-afford mo yan. Huwag ka lang pala gastos, ha. Kasi kahit masipag ka, kung palagastos ka, wala rin. Lahat ng tao, tatanda, nagkakaedad, magkakasakit yan. Kaya kailangan, unahin natin, importante yung health natin. Kapag maganda ang health natin, lahat ng mga pangarap natin, tuloy-tuloy yan. Pero kapag na-compromise yung health natin, nasabi ko sa inyo, yung mga pangarap natin, mauudlot yan. Gawa ng siyempre, hindi ka na makapagtrabaho. Unahin mo muna siyempre ang health mo. Patulad din yan sa equipment, sa truck. May lifespan din ng truck. Kaya kapag may naramdaman ka na sa truck mo, automatic, huminto ka na o ipacheck mo na agad sa susunod na home yard mo para sa ganun hindi na lumala pa. Kasi pag pinabayaan mo, ma'am, kung saan ka abutin, mas malaking bayad. Katulad din yan ng health. Pagka hinahayaan mo lang yung health mo, hindi mo ipinapagamot, alam mo na nga may nararamdaman ka, hindi na maganda. 4 years. Ngayon, pang-apat na safety. Pero ang pagiging owner operator natin, guys, i-March ako na kinuha tong truck ko. March ko unang binahe. So March, April, May, June, July. So 4 years and 4 months na ako, guys, na owner operator. Next year, somewhere in next year, doon mababayaran na natin next year. So far, wala pa naging problema sa makina. Yun lang talaga ang pinaka number 1 dyan. Wala akong kinuhang dito sa truck ko, guys. Wala akong kinuhang tawag dito, extended warranty. Kasi dati plano kong kumuha ng extended warranty sa truck ko. Kaso yung mga tropa, ang sabi nila, bakit ka kukuha ng extended warranty? Ipunin mo na lang yung pera mong yan, tapos pag may nangyari, doon mo na lang ipagawa. Kasi kapag yung ikaw naman, i-truck mo yan, maingat ka sa truck mo,
no? Maingat ka sa truck mo. Umabot ng 5 years na walang problema, o di parang nalugi ka, sabi nila. Ay sa isip ko naman, parang may point din naman sila. Pero kapag kakukuha mo first year, second year, third year, mayroon pang warranty, manufacturer warranty, at saka may warranty pa, dealership warranty, tinatawag doon. Tapos kapag lumagpas na yon, tumaas na yung kilometer mo, doon na yon papasok yung extended warranty na sinasabi nila. Pero ang problema, paano kung hindi naman nagkaroon ng problema ang truck mo? Katulad ng truck natin, hindi naman nagkaroon ng problema sa engine pa. Wala pang problema sa engine, 4 na taon na. Kasi kapag ka-extended warranty, hindi naman buong buhay o kahit kailan i-cover ng extended warranty, may expiration pa rin yung extended warranty. Pero hindi ko sinasabi sa mga owner operator guys na huwag kayong kumuha ng extended warranty. Kung feel nyo kumuha ng extended warranty, kumuha kayo. Ito binabanggit ko lang sa akin, hindi ako kumuha ng extended warranty kasi yung mga katropa ko dati na taga Cisco na owner operator, sinasabi nila, hindi mo kailangan kumuha ng extended warranty kasi maingat ka naman sa truck mo siguro sabi nila sa akin, pag may problema pinapagawa mo na agad sabi. Kung hindi nagkaroon ng palpak o problema ang makina mo within the radius ng o range ng extended warranty, di nasayang lang yung extended warranty mo. Yun ang sabi nila sa akin. Kaya nagkaroon lang din ako ng idea. Mag-ipon na lang ako pagka kung ano man ang problema, ipagawa ko na lang yung truck ko sa pera na nakatabi sa akin. Kasi ganun lang din naman Ayan. But anyway, sabi ko nga, base yan sa discarte ng mga owner operator guys. Hindi ko rin kasi talaga akalain din na aabot tayo sa ganito katagal na pagiging owner operator. Marami na rin ako guys na tandaan nyo to, marami na rin akong pinagdaanan na halos gusto ko nang bumigay, gusto ko nang ibalik yung truck ko, pero sa awa ni Lord talaga nakakasurvive tayo Kasi ang pagiging owner operator, marami talagang responsibilidad yan. Kaya kung ikaw ay nagbabalak mag-owner operator, kailangan handa ka at saka buo ang loob mo na harapin ang responsibility being owner operator, kasi ikaw ang may-ari ng truck niyan. But di porket may responsibility, wala ka nang kikitain. Tignan nyo ang Lakay Trucker, kahit ganito na marami akong responsibility sa truck ko, tuloy-tuloy pa rin naman tayo. Kumbaga sa basta masipag ka lang, yun lang ang puhunan mo sa pagiging owner operator mo. Kung company driver ka na excuse me, nakikimaniho ka na, truck driver ka, isa kang truck driver ng isang company, alam mo sa sarili mo masipag ka, gamitin mo na yan, masipagan mo na mag-owner operator, para sa ganun mas ma-enhance mo balang araw yung income mo. Pagbayad mo na yung truck mo, yung payment ng truck, yun itatabi mo na. Magkano yun? Ang laking bagay yun pare. Yun lang yung masasabi ko. Ang puhunan lang sa pagiging owner operator is kasipagan at pag-aalaga sa truck. Yun lang. Alright guys, yan lang ang masasabi ng Lakay Trucker. But anyway, tuloy-tuloy lang tayo. Mamaya nasa bahay na tayo or nasa truck yard na tayo. Yes! Ako, patay na guys. Biglang dumilim ba naman at ito nakakasalubong natin yung malakas na ulan. Kapag paugas lang natin patay na. Ito ang nakakainis. Yung mga ibang mga truck driver or owner operator, pinagpapaliban ang pagpahugas ng truck, hindi mo man lang ma-satisfy sarili mo. Wala na, marumi na naman yan. Bigla ba naman dumilim?
Grabe. May kidlat-kidlat pa. Sana malagpasan din natin ito. Kaya na. Patay na. Grabe, lakas na ulan. Slow down lang, dandaan lang. Dalawa kalaban mo rito eh. Police na nag-ano ng speed limit. Tapos itong ganitong plema. Ang lakas ng ulan. Alas 10 pa lang ng umaga dito guys. Sana malagpasan po rin ito. Doon sa Bandaron sana hindi naulan. Malayo pa tayo na may 4 hours driving pa tayo bago Winnipeg. Alas 2, alas 3 andun tayo sa Winnipeg. Pero kung ganito kalakas na kaya na, baka buti pa tayo ng alas 5 nito. Oh, grabe. Wala akong itutok yung mukha ko rito sa ano. Ang lakas oh. Wala na. Wala nang makita. Grabe. Malakas na ulan ito guys. Wala akong makita sa harapan eh oh. Hazard tayo, hazard. Mag-hazard tayo. May delikado, delikaro.
pole eh. Yung mga cone. Orange cone. Oh. Red light. Turn left on the left. Alright guys, nagbabalik na tayo ulit sa home yard. Home sweet home. Isang ikot lang, ano? Bahay ulit. It works for me. I have no complaints. Doon na rin pala si Mrs. At saka mga kids. Miss ko na ulit ang mga kids. Right you guys, yan. Let's go. Yes! All right. Hop, hop. Drop natin tong trailer, tapos park tayo doon guys. Park natin ang truck natin. Ito guys, yung bago, na truck oh. Ay, may bago na naman oh. Ay, bago oh. Walang nakalagay na pangalan guys, bago. Wow! Oh, sana all may bagong 2026 na truck. Kagaling ng truck oh. Andun yung isa kagapon na ano, truck. Isang kapwa natin, ang kababayan natin Filipino owner operator andun. Nagre-reset siguro yun. Alright guys, dito na tayo ngayon sa ano, sa parkingan ng truck. Halikahan. Oh sige, makakita rito. Alright guys, ayan. Sa mga ano nanonood sa akin, good looking, at ang sabi nila sa akin sa previous video vlog natin, mali ang edit ko, tama, 7 na pala ngayon, July, o ayan. Ngayon is 7-11. Oh, doon dapat sa taas. 7-11 ngayon, at ang odometer natin, isulat din natin kasi yung odometer dito guys eh. 88. It was near dawn as we headed back. Come on. 8 9 0. Yung end odometer natin, ito yung start odometer na. Kabaliktad lang yung pagkakalagay ko. Huwag nyo nang pansinin guys, ha? Okay, so pangalan, ayan. Okay, so isang delivery lang naman tayo, natapos na. Ayan oh. Ito yung bill of lading. Ayan. Galing tayo ng Thunder Bay. But anyway, sulat ko rin dito ang aking end odometer is 989.
9 9 0. Yan. At least meron akong reference sa susunod. Okay. Ano Han? Diyan na si Mrs. guys. So kinuha mo na lahat. Patayin mo na lang yun Han. Ikaw nang bahala no. Paano? Yan. Paano? Pinutin mo yan. Oh. Pantay. Yun. Tignan mo rin dyan sa loob kung buhay pa ba. O, teka, kunin ko lahat yung mga ano dito para hindi na ako aakyat. Ito, isa lang ito. Okay. So butin ko na lang sa ano. Butin ko na lang sa baba yung mga ano. Pangangailangan. Okay. Maumihi ka dyan. Okay. Okay. Yan, sarado mo yan Han. Sarado mo yan. Okay. Tapos itong basuran dalhin natin Han kasi ano. Tapos pakitanggal mo na lang ito, ilagay mo na lang diyan. At pakidala sa iabot mo na lang sa akin yung ano, yung aking ano diyan, nandiyan yung iPad ko. Pinununodan ko ng movie. Bababa na ako. Okay. Tapos yung ID dito na. Okay, so wala tayong naiwan ha. Okay. Ilagay ko muna ito doon. Tapos balikan kita pagkatapos mo dyan. Hi guys! How you guys doing? Great, huh? That's awesome. How's Batite? Fine, look, I have new slippers. Blaze. Oh yeah, that's new. Blaze. Ate Clark. Are you okay, Clark? Huh? Mommy said She's to, okay. Mommy said to, she's gonna cancel in, taekwondo, and she's sleeping. Why she's canceling taekwondo? Because we don't have money. Do we now? Wala daw pera. Well, you can easily get more awards. Oh, tagaling ito. Don't worry guys, we will find a way. Kaya pala nalulungkot si Clark dahil makancel yung taekwondo. Oh. Huwag mo muna, dapat di mo na pinatay yun. Baka mamaya hindi naman umandar. O sige yan, sa akin. Hindi, wag lang magpa-radyo. Okay. Yung mga baon ko guys oh. Mahilig kasing pataysin dito si Mrs. eh. Uwi muna natin yung baon natin. Mayroon pa bang natira? Pitakaan dito na. Tapos ano, okay na to Han? Han? Tubig, wala namang problema yan. Kape ko. Ayan. Wala na natira. Okay. Kalimutan ko pala yung susi. Sarado ko muna yon. Okay guys. Alright guys, ayan. Isang ikot, bahay ulit. It works for me guys. It works for me, isang ikot, bahay ulit. Parang ang nangyari dito sa unit natin eh, after ng shift eh, parang tinisting ko lang, kumbaga inano ko lang, brinik in ko lang at pinakaramdaman kung anong magiging problema. So far wala naman ako naging problema kay Cordapa, kaya good, very good. Let's go. Yes! Let's go. Ito. Let's go. Okay guys, let's go home. Balik na lang ulit guys sa ano, sa Sunday. Thank you for watching. Magpaalam na kami hane. Bye bye guys.
Say bye-bye. Okay. Ate Clark. Don't forget to like and subscribe Bye. and get notifications. Notification. Guys, thank you for watching. Peace up. Bye. Bye. Lakai Tracker.